Oh my gosh! I got my... Oh. Guys, dumating na yung ano ko. Go! Let's go. I'm so happy. Ayan. So, mamaya na guys, ating bubuksan. Ayan. Dumating na talaga siya, oh. Thank you guys. Ayan. So, mamaya, i-stop mo na muna yan. Again, Bisaya ko dai at your service. Problema nyo, dadagdagan ko. So, di ba today is February na. So, sabi ko, kasi mag-4 weeks na. So, inutusan ko yung kasama ko na pupuntahan niya doon sa post office kung nandun na. So, yun na nga guys, luckily, dumating na nga siya. Ito na nga yung pin na hinihintay namin. So, akala ko kasi kung wala ko sa post office, so mag-request ulit ko. So, thank God, kasi hindi na ako mag-request kasi nga dumating na pala siya noong January 28 pa siya, nandyan sa post office, pero hindi nakapunta sa akin. So, salamat din kasi pinuntahan ng kasama ko sa post office at ito na nga, nandito na nga sa aking mga kamay, hawak ko na siya ang aking Google AdSense. So, special mention ko lang si Kuya Val Palmares na isa din sa yung nagko-convince na kung i-verify kasi nga medyo mahina talaga ako sa kaalaman about sa pag-YouTube. So, yung team stricto, ayan, pasasalamatan ko rin yan. Yung mga members ng DTD family, and of course, yung YTMD Premier, that Team Allegro, ayan. Thank you sa inyong lahat, sa mga kagrupo ko. Siyempre, si Cindy King na nagturo sa akin, tinatawagan pa ako na ganito yung gagawin. Ayan, so, follow lang naman si Bisaya today. Kasi syempre wala tayong alam, so kailangan natin magtanong. So wag po tayong mahiyang magtanong.
magtanong lang po tayo sa mga taong willing na tumulong or willing na i-share yung ano natin. Kasi si Cindy King of sa ganito channel and then nakasahod na rin siya. So, yan. Shinare lang mo sa akin. So, thank you sa iyo, Roots, Cindy King, and of course, kay Kuya Val, sa Team Istricto. Ayan. Thank you sa inyo lahat. Kung hindi dahil sa inyo ay wala ngayon dito sa Bisaya Kuday. So, hopefully, makakuha na tayo ng sahod. So, sipag-sipag lang tayo sa pag-cleaner, sa pag-LS, at huwag mo naman ako kalimutan tambayan sa aking pag-LS. So, abangan nyo guys yung paano ko pala pa-members na pa-entry, which is magsa-start na siya this coming February 20, sa February 20, this month na. So, invite ko kayo, be my BKD family, and then you can, alam mo na, mga paparim kami ni BKD family. So, marami tayong mga sponsor na willing naman tumulong. And then, yun lang guys, yung i-share ko. And then, ito na nga yung pin, nandito na sa mga kamay ko. So, thank you talaga. Shout out ko lang yung mga taong laging nandyan, nakasupport sa akin. Okay? So, ano pala guys, ano lang pala siya dumating, 3 months lang, 'di ba? Kasi ano ako is November. So, nag second attempt ako this January. So, ano lang, second attempt lang. So, siguro November, December, so January. So, 3 months ko lang siyang hinintay and dumating na siya. Ayan. So, thank you guys for your support for me, Bisaya Kuday, at your service. Ayan. So, dito na po tayo magtatapos sa ating vlog at abangan na ninyo guys. Paki-on na lang yung notification bell para updated kayo kay Bisaya Kuday kung paano mapadali makuha yung ating AdSense. Ay mag-request lang po tayo. Okay? Mag-request lang po tayo para mapalo up ni Lolo. Yan. So, yan lang guys yung i-share ko sa inyo today. And congratulations to me and congratulations also sa mga tao na naghihintay ng pen. Ayan. Huwag kayong mawalan ng pag-asa kasi darating din siya. So, bye-bye for everyone and thank you for subscribing Bisaya Kuday at your service. Problema nyo, dadagdagan ko. Thank you. Bye. You